So yun, makulay na buhay mga kabeli. On the way tayo, Masantol, Pampanga mga kabeli. Ano gagawin doon? Catering service po mga kabeli. Okay, so yun. Yun, dalawa. Hello po mga kabeli, magandang tanghali. Ibo isa oh. Asan? Yun mga kabeli, kasama natin si Janjan ba? Nakasalamin pa talaga. Kaway mo na dyan. Yabang ha. Okay mga kabeli, so dinner ang set natin 5 PM. Kailangan tapos ang luto natin. So time check tayo 12:30 ng hapon. Okay, samahan niyo po kami mga kabeli. Yun mo. So yun mga kabeli, babay na po tayo. Gawin tayo sa Masantol, Pampanga. So yun mga kabeli, nasa Santa Ana na po tayo. Ito po yung simbahan nila. Kabeli, nasa park na po kami. Yun mga kabeli, traffic. Ginagawa po yung kalsada mga kabeli sa yung kanal, sa gilid. Kabeli, papasok na po tayo ng mga kabebe. Shoutout Bato. Shoutout Bato.
Yun, Ate Jo, shoutout. Si Bea, napasubo. First time po dumaan ni Bea dito. Sabi kasi ni John Paul, taga raw eh. Tagga raw. Hindi mga kabeli, ano lang po, mababa lang yung tubig. Ditak lang. Hindi po kamukha dati eh. Mataas talaga. Mababaw lang, wala na. Shoutout ba to? So yun po mga kabeli, nasa Makabebe na tayo. Yan, Tita Yun. Tess, nakalala yan, Kuya Sunny. Yun. Shoutout. Shoutout po. In 500 meters, turn right onto Applet, Maccabee, 1.5 kilometers. Masantol. San Nicolas. San Nicolas. Shoutout po sa mga viewers natin. You will Yan, arrive at your shoutout po sa lahat ng destination. taga Masantol. Turn left. Ready ka ta. So yun mga kabili, malapit na po tayo. Ay! Nagak! Ay mga Peri! Yun! Yan! Good morning! Ay! Good afternoon mga kabili. Mga Mary! Peri! Yan! Mana ka? Game. Ibe kan? Ay, hello po! Kini? Yes. Thank you po. Wala po ng kopya dyan. Pagiging ko, kaya pagiging ko. Ya. Yan, pogi. Mana? Walang buhin eh. Kaya pinunta namin kita. Kita. Basta din kayo. Di ba na? Tataw. Bawa na rin. Yan, terus kan. Gimana ya terus ya? Lain po kasi dyan. Kaya kaya po ito mga palaparis ka. May ulang bike ko eh. Dapat ba? Ya. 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 Mana Peri? Ano po? Sabay po. Oo. Kabado. Alangan mo na rin. Paano na yun? Sige, Etas! Oh, mas masayang kami din yan. Hindi. Malapad yan. Hindi namin sasabayan. Di ba kaya? Hindi. Mimo. Nasa lapit na. Ayos mga kabili. Thank you. So yun mga kabeli, nandito na tayo. So yan. Nicolas Masantol. Ano? San Nicolas Masantol. Yun. Bigay na po Daming bunga ng chiko mga kabeli. Sarap. tayo. Paalam kay Tito. Di ba po Tito kayo? Jude. Di pa And ito. Tita Juliet.
So mga belly, kinakain ng ibon. Ano, okay na. Thank you dyan. Pogi mo ngayon ha. TikTok. Ayos na dyan. So mga belly, sinama ko si Jan dahil malapit lang po ang masantol dito sa amin. Sa pangapon naman to setup, hindi masyado mainit. Kaya yun, ayos. Tsaka malilim po yung pwesto namin ngayon, no? Nakakaantok. Nasa ilalim ng halaman. So yun mga kabili, ito na po yung lechon berry. Yun, ayun na po. Dalawa po yan mga kabili. 5 kilos, natin sa dalawa. Yun, Di kasi sa para di siksikan. Para hindi maskop. Yun. Ay mga belly, ginawa na ni Jeffoy ito sa farm. So tayo pumikap tayo ng Lapu-Lapu sa Pangpang Market kanina umaga. Kaya nag-iwalay kami ni Jeffoy. 1 hour din ang biyahe mula Arayat hanggang Pangpang eh. Okay, ayos mga kabili. Ayos. Hello mga kabili. Yo, mga kabeli. Ano yan? Lapu-lapu po, mga kabeli. Ano? Ah. Billy, good afternoon. So yung mga belly, nagre-ready lang kami. So maya maya start na ako. Ay si Jeffoy po pala mag-i-start na. Iprito na ng Dito manok. pritong manok. Baka tayo ng fried chicken mga kabili. 5 kilos. 5 kilos. Hello mga kabili. So yun mga kabili, mag-start na tayo mag-fried chicken. Ayan, mainit na yung ating mantika mga kabili. So dyan. Dyan. Oh. Ayos dyan. Ayan. So malangaw mga kabeli. Ayos dyan. Thank you. So yun mga kabili. Gawin na yung ating manok. Pakasarap. Yun no? Ganda ng luto ah. Chicken manok. Chicken manok. Thank you mga kabili. Okay, balik ka na sa bestong mon. Sa pag-iiwa. So yun mga kabili. Ayun mga kabili, magluluto tayo ng No. Big seafood. big seafood mga kabili. Yung butter mga kabili. Yun, butter. Ano mga kapoy. Ayun mga kabili, bawang. Big seafood mga kabili. Sibuyas mga kabili. Yung mga kabili, hintayin lang natin mamula yung ating bawang bago natin lagay yung ating mga seafood. Yung mga kabili, okay na yung ating ginisang bawang at sibuyas. Lalagay na yung ating Limasag mga kabili. lumasag tawa mga kabili. Ipon mga kabili. So mga kabili, hintayin lang natin maluto yung ating alimasag at tawang at ipon bago natin ilagay yung ating set. Ayos mga kabili. So yung mga belly, nag-request si tita. So pinadagdagan yung alimasag. So may stock silang alimasag niya sa bahay. Sige po, ilagay mo. Ilagay dito mga belly. Alimasag.
Tikman muna natin in 5 minutes. Yun. Yan o. Yes. So mga kabeli, okay na yung ating mixed seafood. Yun po mga kabeli. Pwede na natin lagay yung ating gulay mga kabeli. Ibang gulay niyan. Carrots mga kabeli. Hiningan. Carrots. Karot. Red bell mga kabeli. Pusit. Pusit mga kabeli. Mix muna natin mga kabeli bago natin lagyan ng Ano? ingredient. Wait lang yan. Bagay. Yan mga kabeli, pwede natin ilagay yung ating UFC sweet chili sauce. Sweet and sour eh. Sweet sour. Sweet chili sauce mga kabeli. Oyster sauce mga kabeli. Tatlong sweet chili sauce. Itong bote. Ayos mga kabeli. Ito natin mga kabeli. Yun. Magalo. Paminta mga kabeli. Pepper. Black pepper. Okay, ano mo? Konting brown sugar. Brown sugar mga kabeli. Okay. Yung na yung kita pwede sweet chili sauce. Yes? Ano kita mga itong intro lang. Kaya mga kabeli, pakukulay lang natin sa taas. Lagyan natin ng pampalapot. Ayos. Walang papay. Yun. Ayun mga kabeli. Okay mga kabeli, dagdag tayo ng isang bote. Kulang yung tatlong bote mga kabeli ng sweet chili sauce. Kaya mix natin mga kabeli. Yun o. Yan no? Sarap ng kulay. Ay, pagkita mo yung salad nila dyan. Ingo. Dito. Yung salad daw. So mga kabeli, papalaputin lang natin sa mga kabeli para kumapit yung ating ingredient. Yung sarsa sa ano? Sa seafood. No? Ayos na Paul. Ayos na. Waiting. Titikman natin to. Mga beli, akin yung fried chicken. So yung mga kabeli, okay na yung ating mixed seafood. Yun. Pwede na natin tikman mga kabeli. Sige. Wala tayong katabi kaya ako na lang. Sige. Tikman natin mga kabeli. Ayos na mga kabeli, masarap na. Game plating. Ano? Pwede na, pwede. Oy, ako idol na kayo na mo. Yun, shoutout po. Ano pa pangalan po ng kapatid? Pilamore Pangan, Washington DC po. Yeah. Shoutout po. Ayan na, maraming salamat po sa nagmamahal sa Kabeli dito sa bayan ng Masantol. Oh, kaya, kunan may kabeli na, kung muli ka. Salamat ating na. Amis na kakabeli na. Mapupuyag kukot na mo ka na. Hello. Albek yung tourist sa Pindian. Kung nagda ka kayong arayat, Wow. swimming ko kayo tang kain mo. Kapar po. Kaya da ka rin, kita ka rin.
Pwede kayo mag-swimming ka rin? Oo naman, pagkain na. Ngayon magulo pa, under construction na. Nangyari, something na rin. Sabi ni, piprituhin ko na yung napakagandang lapu-lapu. Yun. Go, tara. Sarap po. So mga bere, pag nagpiprito kayo, dahan-dahanin nyo ng ganun. Ito, hindi po mainit. Mainit, mapasok. Dinudulas-dulas yung ganun. Yun. Yan, shoutout nga pala kay ate, yung pumasyal dito. Maraming salamat po sa suporta. Ano ate Wen? Nalimutan ko na po. So yun, mga bele, 5 kilos to. Dahil malalaki mga bele, 6 na piraso lang sa 5 kilos. So ibig sabihin na ito, Kulang 1 kilo. kulang 1 kilo bawat isa. No. Opo. Okay, pipritoin lang to mga bele, sweet and sour. So pinababayaan ko si Jepoy doon para masanay pong naglulutong mag-isa. So mga kabeli, siya po egg na tayo. Butter mga kabeli. Baba mga kabeli. Sibuyas. Mga poy. Ano mga kabeli, tayo natin mamula yung ating bawang. Bago natin lagay yung chicken breast. Yun. Di mga kabeli, okay na yung ating bawang sibuyas. Chicken breast tayo mga kabeli. Di mga kabeli, lagyan natin ng black pepper. Okay mga kabeli, hintayin po natin maluto ng gusto yung manok. Tapos, Lalagyan natin yung gulay mga kabeli. Gulay. okay, balikan natin after. 5 minutes. So mga kabeli, okay na yung ating sahog. Yun. Lalagay na yung gulay natin mga kabeli. Okay mga kabeli. Gamas mga kabeli. Sabay na natin yung bagibis mga kabeli. Yung bagibis mga kabeli. Tumbusok. Shout out stress. Sabi ko isang bagsak siguro. Ayos mga kabeli. Next. Yung 6 veggies, mamaya na. Mamaya na to. Sabi ni camera ba? Yun. Sarap yun, no? Ganda ng luto mga bele. Mamula-mula. Yun, tama yung mga kabeli. Pula yung lapu-lapu, kaya mamula-mula. Opo. Lapu-lapu. Mga kabeli, sasabihin na natin yung mixed veggies. Yun. Okay, lagay mo. Di po egg mga kabeli. Tiplayin natin mga kabeli. Dadayuan ko lang pag yung pangpangangilas din. Paminta mga kabeli, black pepper. Chicken powder, Chicken powder. chicken manok. Bigyan natin ng konting tubig mga kabeli. Ano pa? Tanner Win, shout out. Hello kuya. Okay, ikaw ba yan? Sumunod mga kabeli, balikan natin after 5 minutes. After 5 years. Ay mga kabeli, okay na yung ating unay. Lalagay na yung ating mga kabeli. Lagyan natin ng konting asukal mga kabeli. Kasi mga kabeli. Go, isang bagsak go! Napasubo mga kabeli. Ikaw lagay na natin ating fresh milk. Next na cream mga kabeli, dalawa. Sinabi may kasama.
Fresh milk mga kabeli. Hingo, lagay mo na yung Campbell mo. Mga kabeli, lalagay na natin yung Campbell. Tinan mo ng konting danom. Danom. Wow. Bigi. Sayang. Dahil lang natin maluto yung ating ingredients mga kabeli. Yung gulay natin okay na. Pag muna lang maluto, patitigin na natin kay Hingo. Ayos, Jampol. Ayos. Yapol. So yung mga kabeli, okay na yung ating mix. Ay, ano pala, Anong Chef mix? Egg. Mag-start mga kabeli. Palapot mga kabeli. Mas manyaman. Mas manyaman, mas malapot. Patitigim natin kay Ingo kung anong kulang pa mga kabeli. Tignan natin mga kabeli. May kulang yan, sigurado. Sigurado to. Itlog. Ikaw, tikman mo nga itong lapo-lapo kung ano lasa. Sarap yan mga kabeli. Ah. Palagay ma. Go! Tignan natin mga kabeli. Sigurado to na. Dadalag na ito. Maka ka rin. Sige powder. Salat mga kabeli. Creamy, okay na. Pati fresh milk pa. Auto pressing. Ay, ito Paul. Gamit ito. Ngayon, nag-request. Idagad mo. Opya. Pakuluan mo na lang yan. Ayos. Ayos. Okay, sarap pagmasdan. Magulo. Mga kabeli, napakagulo ni Chef. Yung cheese pa doon eh. Ayos Paul. Ano ba? Kaya mo muna ng dili. Ay, extra doon. Ang kabali yan. So, Manita, parating kami na mag-adjust kaya ka. Okay mga belly, okay na yung, ano yan? Pula-pula? Pula-pula po, sigang sour. Yung walang green. Sweet and sour pula-pula. Ayos mga kabeli. Paya, pagagalaw po yun. Wah, siguro tapos cut na yung lalaman dito. Rose saka si Jack. Apat na ano, apat. Rose Jack. Ping, ping, ping. Rose baka. So yung mga kabeli, sa mga ano po nag-cater, ito po isa nila, sisig. Tsaka po itong paksiw na tilapia. Yun. Isa atin mga kabeli ito po. Sweet and sour na lapu-lapu. Mixed seafoods, fried chicken, cepo egg, tsaka roast beef. Tsaka ito mga kabeli, itong kanin salad. So mga belly, tapos na tayo magluto. So time check, 5:15 na po ng hapon. Yun, shoutout po kay Tito Ruben Lakap sa kay Tita Juliet Lakap. Yan na, so yung okasyon ngayon is araw ng kamatayan nung
anak nila. Yan. Ilan taon na? 30 years? Boss, ilan taon na? Alam ko 30 years po eh. Kailangan ba naman yung 5 oras? Ilang hours? Ano na ba yung... Mama Beli, nasa 30 years na palang wala yung anak nila. Mami, gusto ko shoutout. Okay, Mama Beli. Yan, nalit yung Beli na lang hinihintay ni Jepoy. Tapos na tayo, magkakain na. Pakita mo yung anak nila, Kuya Ruben. Ito po mga belly. Dahil pagkain dyan. Eh, diet ako. Bawal ka dyan. Ay, papromote mo muna yung yung catering service pala nila. Ang pangalan po? Chanel Catering Services. Chanel Catering Services, sir, sa Masantol lang kaya? Oo, sandal lang. Yan, William Bao. baka may contact number kayo, lagay natin. 0905-2495203. Yan, sa mga taga Makabebe, Masantol. Lumalayo din kaya, sir. Oo, nakarating kami hanggang Angeles, San Fernando. Lubao. Kung gusto nyo magpag-cater, mga belly, try nyo po sila. Thank you, thank you. Thank you. sir. Ito po mga belly. Mula po nung bata. Pogi yan. Binata. Hanggang sa tumanda. Ito po sila mga belly. Yun. Kaya, belly, huwag kinilit yung belly, oh. Ganda, sunog yung ilalim. Hindi, ano lang po yan, Lex. Sa mga belly, ano yan, binabaliktad din Jeffrey para maluto din yung pinakailalim. Yun, para pantay po yung luto. So, yun. Mga belly 5 kilos toy natin ni Jeffrey sa dalawa para mag-stick to 0.5. 0.5. So, dalawang turbo. Kasi pag 5 kilos, di kasi rito. So, yun, napaso si Jeffrey, mga belly. Ganti ka. Sakit. Yun, Crunchy Luto o, to. crunchy. i-slice na ba, boy? Di-display ba? Display mo muna. So yun mga belly, mag-i-start na pong kumain. Sige po. Kaya kung pumunti natin kung Malabong nanay ni Boss.
Doon. May gusto mo shoutout, boss? Ha? Shoutout. Shoutout, Stephen Dwayne. Yun. Bagong player ng San Nicolas. At saka pala si Boss Jem Ibay Yun. ng San Nicolas. Shoutout. Shoutout po. Nuulit ko po. Boss Jem Ibay ng Barangay San Nicolas, San Antonio, Pampanga. Shoutout. Ano yung isa, boss? Ha? Pangalan yung isa? Stephen Dwayne. Siya ba yung boss? Oh, yung bata. Yan. Yung Ay, sa bata. likod? Oh. Yung bagong player ng San Nicolas. Ayan, yung nakikita mong bata. Hindi lang, lumalaban. Ay. Kita ba nila eh? Kita lang. Sisig. Asan yung plato? Kare, kay Goso. Oo. Kay Wari, nakuha niya nito. Ay, yung labagad. Hello po. Laga. Ah. Ito pa. Dapat bibigyan na lang. Ano yung dapat ma-send talaga? Kasi kang tuwi. Ano ba rin ini? Kailan siyang pala sising balaki ng patay. Sinaidan na nga si Ma'am. Helen? Sigang. Pwede balik to ba? Sige po. Abakan mo yung ano. Ayan na kami pala may kutsara. Kuya, babalik na rin ko. Sige po, Nay.
Anong nangyari sa'yo? Nandun tayo. Wala ka dito. Nandiyan ka na, meron. Kumuha. Ay! Tilapia yan po ba? Luto na kayo bali. At yung bata refill mo kanina, ito yata kilog na. Nandiyo po ata ako. Alanay ka. Bang kaya ka. Sige po, Nay. Tilapia. Alang nasi. Ano? Pampang. Sisig. Bukan ako mo yung kimbalik. Sagad ka.
Moment. Masal. May bentang legs or not. Yan. Kanyaman na rin. Ayoko. Uy, sisig ayan ay. Thank you na. Opo. Kayo po, sweet and sour na lapu-lapu. Wala na? So yun. Hello mga kabeli. Yun, kamusta naman po yung pagkain natin? Ay, sobrang sarap. Lalong-lalo na yung liempo. Yun, yung lechon belly. Oo, yung lechon belly. Napakalutong. Ito, ayaw nang tumigil sa pagkain nitong boss ko. Ayan. Si Don Matikas. Yun. Ang pinakamagaling at pinakamatikas na kasador sa Masantol. Don Matikas. Kasantor na masantol. Ngayon, ikaw, Steve Edwin. Grabe, langit. Shoutout po sa aming mayor. Mayor Shoutout po Tonton sa aming Bustos. mayor. No, si Jose Antonio Tonton Bustos. Saka po Yun. si Congressman. George Bustos. Party list. Yun, boss, thank you. Okay, maraming salamat. Yun. Go po. Go po. Pangganitan. Kaya kamusta naman po yung pagkain natin, Tay? Okay naman. Very good. Yun. Masarap, masarap. Sige po. Nakikita ba kami sa TV? Masarap. Opo, sa YouTube po, Nay. Sa YouTube? Opo. Sige, focus mo lang. Baka may gusto po yung shoutout, Nay. Baka may gusto po yung shoutout. Batiin po. Babatiin Sa mga ko. pamilya niyo po. Batiin ko si Elizabeth Cesar sa graduation niya. Yun. Congrats. Advance congratulations po. Sa YouTube kayo, no? Opo, sa that's YouTube po. good. Lagi kami nanonood ng YouTube eh. Thank you po. Lagi kami lasa ng YouTube. Kabeli? Opo, Kabeli po. Kabeli, okay. Thank you po. Hindi Sige, po. thank you. Thank you po. Yun. Ito po. Kaya kamusta naman po yung pagkain natin? Okay naman, sarap. Yun. Masarap. Thank you po. Baka may gusto po kayong batiin. Ano po? Pa? Di ba pagdasal? Pagdasal ito. Opo, opo. Opo. Di pa tino mo yung mga chicks mo. Ay, hindi. Ay, kumusta kayo dyan? Gusto kayo dyan. Ano, kumakain kami, ang sarap. Yun. Sabi tayo flavor. Aw. Yun. Thank you po. Enjoy po. Yun. Daw po. Yan, kamusta naman po yung pagkain natin, Nay? Yun. Yaman. Baka may gusto po yung shoutout. Batiin po. Baka may gusto po yung batiin. Yung mga kamag-anak niyo po. Okay, wala naman po. Thank you po. Enjoy po. Yun. Hello. Hello po. Yan, kamusta naman po yung pagkain natin? Ay, masarap. Yun. Masarap, nalalagap. Yun, thank you po. Baka may gusto po kayong batiin. Si PBM. Nagpapadasal. Yun. Ito po. Hello po. Thank you po. Enjoy po. Yun. Hello po. Joyce, how are you, Joyce? Hi! Yun. Thank you po, Nanay. Floyd! Hi, Alisa! Sammy and Olivia. How are you? Today is the death anniversary of your uncle, Uncle RJ, 13 years. We went to the cemetery yesterday. Yeah. Thank you po. Okay. Thank you po. Okay. Hello po. Excuse po. Yan, kamusta naman po yung pagkain natin? Masarap, kabeli. Yun. Yan, baka may gusto po kayong batiin. Hello. Makapangan yun yun. Tayo haba naman. Thank you po. Tatay, may gusto po yung batiin. Kita. Hello, Joyce. Hello, how are you? Where is Dr. Floyd? Opo. What about Tito Omping? Where is Tito Omping? Hello, Dr. Omping. Mama kami kan Tita Juliet. Manyaman yung pamangan. Dakal. Thank you po. Enjoy po. Sige. Thank you po. Yun. Hello po. Hello. Kamusta naman po yung pagkain natin? Yun. Yan, baka may gusto po kayong batiin.
Live tayo. Naka-record po. Sa YouTube po. Hello, thank you, Uncle. Perfect, thank you. Yun. Thank you. Thank you. Yun. Doktora, thank you. Yan. Hello po. Thank you po. Enjoy po. Thank you po. Yaman. Yun. Hello po, nanay. Kaya ni manyaman yung pamangan. Yun. Hello po, tatay. Hello po. Kaya baka may gusto po yung batiin. Baka may gusto po yung batiin sa mga ano po, relatives. Okay na po. Oo, masarap ang pagkain ninyo dito. Yun. Marami. Thank you po. Enjoy po. Thank you po. Okay, thank you po. Thank you po. Yun. Hello po. Kaya kamusta naman po yung pagkain natin, Chita? Naman. Yung langit, bulat yung sisig. Kaya baka may gusto po kayong batiin. Ayan, ikaw rin Yan, nanay, thank you po, tita. Yun. Hello po, nanay. Masarap yung handa ni Kuya Ruben. Yun. The best. Yun, thank you po. Hello po. Kaya baka may gusto po yung batiin, nay. Baka may gusto po yung batiin. Bapa, pwede po. Yung anak sa abroad, si Raket. Yun. Kenny, usap mo na yung pempe mo yan. Shoutout po. Vilma Kunan. Vilma Sungkun. Yun. Thank you po. Shoutout po. Thank you po. Yun. Hello po. Yan, kamusta naman po yung pagkain natin? Okay. Yun. Baka may gusto po yung i-shoutout. Batiin po. Shoutout. Masarap pagkain. Shoutout sa misis ko, kay Anet Maluyot. Kabeli. Yun. Thank you po. Hello po. Ikaw yung mag-cater? Opo. Kaya po nagluto. Opo. Yan. Kamusta naman po yung pagkain, tita? Okay, masarap. Yan. Baka may gusto po yung batiin. Sa mga Masantoleño. Yun. May 7, May 8, happy fiesta sa mga Masantoleño. Yun. Happy fiesta po. Ito yan, Kabeli. Yun. Thank you po. Ano po pangalan, tita? Lin, Lakap. Lin Lakap. Yun. Shoutout po. Sito Pulintan, Sito Pulintan. Sa New Jersey yan. New Jersey po. Angel Maluyot. Yun. Shoutout. Benjamin Garcia. Yun. taga Benjamin. So, mga tao, mga bebe po. Hello po. Taray. Masarap, masarap. Gilas ko ito. Abilas po. Thank you po. Enjoy po. Yun. Hello po. Hello po. Yan, nakamusta naman po yung pagkain natin? Mabuti naman. Very good. Maliit lang ang plato. Sa mga nag-cater po. Baka may gusto po kayong batiin. Shoutout kayo, shoutout. Shoutout po. Shoutout. Yan. Thank you po. Enjoy po. Thank you. Thank you po. Yun o. Hello po. Kamusta naman po yung pagkain natin? Masarap naman, masarap. Yun. Baka may gusto po yung batiin. Shoutout po. Ay. Sa mga kaibigan nyo po, sa mga relatives nyo. Hindi Gano'n. ka na akong mag-shoutout. Hindi ka rin pang-showbiz. Diba po? Masarap yung pagkain dito, ha? Okay na po. Okay, thank you po. Enjoy po. Okay. Yan. Hello po. Hello. Yan. Kamusta naman po yung pagkain natin? Masarap. Yun. Thank you po. Baka may gusto po yung shoutout. Batiin po. Sa mga anak niyo po. Gano'n. Hello! Sa mga anak ko, darating na si mami niyan. Yun. Sa 17. Yan. Thank you! Thank you po. Enjoy po. Thank you! Paano pa ninyo? Bawal ninyo sa racket, sa panapakan. Panapakan ninyo. So yun mga kabeli, may shoutout lang po kami. Yan, shoutout po sa Pangan Family ng Masantol, Pampanga. Yun, Pangan Family ng Masantol, Pampanga. Shoutout po. Shoutout po. Pangan Family, shoutout po. So yun mga Beli, pwede na siguro tayo magpaalam nito. So tapos na rin yung event. Nagalisa na rin mga bisita. So
yun, maraming salamat po. Yan ang shoutout po Geneva, Switzerland, Edgar, ID, Inalbes, and our kids, Mark, Iris, Sana, and Ailey. Thanks, yan. Maraming salamat po. Shoutout po. Jan Raymond. Yun. Shoutout po. Shoutout po. Mga Beli, paalam na tayo. Thank you. Yes, tayo. So yung mga Beli, magpapaalam na po tayo kay Dr. Juliet. Ayan. Goodbye. Maraming salamat po. Sana nabusog natin yung mga bisita niyo po. Oo nga, over 100. Opo, over 100. Ubus, dumating yung pare, wala na yung lang. Dumating 7 o'clock, sabi Opo. 5 o'clock. Estimate kasi namin nasa 70% lang po. Ano. Thank you po, Doc. Sige. Thank you. Thank you po. Hindi kaya masantay. Okay. So ayan mga Beli, magpapaalam na tayo. So nakapagpaalam na tayo kila Doktora sa kay Kuya Ruben. Oh, shoutout boss. Shoutout Chanel Catering. Yun, sambagsak. Tatak Mambo, Tatak Chanel. Ayos Tol, maraming salamat. Siya po ay may-ari ng catering service. Yan. Thank you, Kabeli. Thank you. Okay mga Beli, bibiyahin na tayo. Uwi na tayo marayat. Yun, kaya tayo. Thank you Dito po. kayo sa likod ko. Ayun. Ayun. Liwanag. Okay, ano sasabihin niya? Thank you po. Gusto niyo sumaya? Thank you kayo kay Tito Ruben and Tita Juliet niya. Tito Ruben, Tita Juliet, thank you po. Yan, nagbigay siya ng tip. Hati-hati kayo. So, 1,000. Thank you po. So mga Kabeli, yan na Kabeli sponsor, Kabeli viewers. So sa lahat ng Kabeli dyan, ingat po kayo. Maraming salamat. So, outro, boys. Ingat na lahat. God bless all. Thank you.